Naimbag kinagasat abigat ka amin ng mga idol numutibiyang idol Lawrence Martinez mangtimo na po iti programa tayo IFM News iti portion na po iti portion tayo mga idol nga ay topiko itata bigat iti 10 January 10, 2026 Sabado mga idol, thanks God it's weekend. Ayan, thanks God it's Sabado. Yawn. Sabi ko na, Idol Glenn, I love you Sabado. TGIS. Sa TGIS. Thanks God. Ngayon mati ko na ako na Idol Glenn. Kahit kumanti ang day off to bigat, kaya mga mabalin. At ating kasapulan ng coverage mga idol. See you there. Happy Tadek Festival. Yes. Nga ba erayo? Tadek Festival na data. Tadek Festival man eh. Dandaniman tayan yun. When? Guling-guling festival. Alam mo, doon ka nga bulan di Jai. Either February. Kasi February. Before Ash Wednesday data. Okay. So, umay kami Tuesday, kami ti Dodol. Okay. Among idol Glenn ko ta, dakam ka da Rebs, dakam ka da Johnson, ang yung awid kami, kadwan yung lata apo tay Dodol. Diba? Dodol, tagapulot, arap iti... Dajay ko dadanaw kam, tarupam dudul. Nagbad ka. Tapos ta, dito yung boses ko at pangungo. Tapos Dodol, Wag ko na, pagsasaod na lang din yun, masuron. Ay, kami kasi dyan kayo, dito paway. Tarupang Dodol. Dito nangisit ka dito. Ano, napigget. Diba? Anyway, mga idol, inatangal daw kit iso apo di magsalita tayo dito usapang budget. Siyempre, so, budget tayo 2026 yun, dapat active-tipid kami din. Lumakay, bumakit ka. Dapat kita dati makukuna budget. Diba? Budget meal, kakasadyay. Actually, Idol Glenn, hindi ako pa yung, siyempre, amamuto no, baro, di ba? Apa din lamot, baro na ko. Kwento, waldas dito, waldas dita. No, ti kayat ko, gatangin, gadgets man yan. Hanapin di jay, gatangin ko, badbado, babae. Joke lang. No, usapang budget. Pag-date ka kas jay. Wala na kayo nga single. Date. Ay, gana nga mabasbasted ka. Tumat lang, di ba? Ay, nahugot mo nga dyan. Tatamlaan mo, Idol Glenn. Namabigas sa Idol Glenn, kahit kuman nga iparipirip, iparipirip, na kahit kuman iparipirip, dito ay pagsalita nga usapang budget. So, how should we enter 2026 with a reset mindset? How should we enter 2026 nga ti pampanunutan kat savings, anapay, di tayo pagmayatan iti bagi. So, ano di iti tips, Idol Glenn? Okay, seti muna. Para kanyak lang let's unahin natin ang pangangailangan bago ang luho. Yun. Wants versus... needs versus wants. Ayan. Okay, so, iyon ang digujay makan. Kanin, no si kaman tigbaybayad digitay kuryente, danom, digitay rentan, o daman, digitay unahin nyo. Digitay pamasahe nga mapan eskwela, mapan ijay ko, ijay trabaho yo. Digitay i-priority yo. Digitay pala ada kabarong iPhone ita isuti ka katango. iPhone 17. iPhone 17. Ada kabarong iPhone isuti ko. Ket into nugo magagatang kan ket ni awo magayang pagbayad mo iti renta yon. Awo magayang pagbayad mo iti Correct. Awo magayang pagbayad iti kuryente. Sakit to problema tatano apa nakadado kuryente yung Amo, one thing is for sure dapat Idol Glenn ipon muna bago iPhone. Kastoy sa anya dito yun at kabaro nga nag-open nga pag milk teaan. Apo na pagkapyan. Ang uso kami di milk tea di ba? Yung uso natang coffee shop. Di ba? Actually, dito coffee shops. Ano may milk tea na siya hindi. When? Nagintay hibiscus tea. Actually, DJ ko, dito pa ko online budol. Shopee. Blue app. Orange app. Anya ka dinatag TikTok 11 22 33 44
Naalakan marok 12 tapos ni naglaka. Kung kunang tunog tapos- ko nalaklakan to magayam. Tito, nalaklakan ng physical store. Di ba, mga idol? Tapos, naki-ride on ka na, 12, 12, 22, 33. Awan, Wen sa DJ ko, anyo ko nga dalo ko tay payday. Payday sale nga. Payday sale. Naminsan ako, may sa anak mo nga nakadeta. Nag-payday sale kang ni mo gayam tay payday ko na mo tay payslip ko. Ate korta ko. Awa, nabudol ka man nakwan. Di ka mo imbes kay ginatang mo ti bagasyo. Oo. Napamuing gagatang titil-til anda Oo, dita dito apo yung na gadgets, gayam dito. pagpapanglo. Gayam dito ni Titil-anda. sale ni. Kung wala Oo. tagayam 50% off talaga kasi gayam Ay, ti. sus, ginoo. Kasi gamit gayam ti susto na nga presyo. Ay, wag naman, gano'n mga idol. Di kami, Gregory Pascual. Buhay ka niya. Ni Idol Gregory Pascual. Iti, IFM vegan. Yes. Pili ko, may samod dito yung one das. Well, hello brother. I think manag... Hello idol. When idol Manag... rides. rides dito. wen ah. Managatang iligay. Amo. Already na usare. Amo ma idol Gregory. Oo. Agkwa ka, ag walking kan. Tapos tapno ano yung unay nga makwa. Titi unay rides. Ano siya kita tay. Ano dito Ay, yung nag-walking ka? wen pinag ano dito yung nagpana nag-walking ijep chendaan. Actually, mga idol, nag-walking ni Idol Glenn from Paway to IFM Lawag. Hindi naman. Ay, hindi naman. I-try ko today dyan sa Nicolas to IFM Lawag. Ay, mayat-mat, di ba? Ngayon, dito lang, mas kasano ko na ma. Kasan? Ang pakamat kan aso. Ha po pagawa. Okay, next Idol Glenn. Oh, Ano ka duta? gumawa ng buwan ng budget plan. Budget plan. Yes, you have to have a budget plan. Of Kasano course. dito? Haan, namam DJ ko ha. No, biglaan. Gusto dyan. Haan ti biglaan ti iplan mo. Ti iplan mo, di kaya talaga nga ususarap. Long Numano ti, nagkum-commute ka, mano ti mga ipamasayam ti 20. 20 times mo ti mga kadeto before ano dito yun? Kadej last odd, kadej Oo. pinagsweldom. DJ 15 okay. days. I-compute mo. DJ pinag, DJ amom nagluto kaya, amom no kaanong agawan de tagasul mo, kanong awan ti Oo, kasi so, diyan, yun. di ba? No kasi diyan no tay danom mo no to nano ti Parang bayad mo manin. mo DJ Or kasi bills mo. Yun. No kuma Bills mo Netflix. Ay, bills mo din Netflix, di yan ang ba ni Jai? Yung may inayon ba ni Jai? Or is it considered as bills? It is considered as bills. DJ Netflix kada kana? It is considered bills. Kasi baybayadam DJ, anything na baybayadam binulan bills. Bills DJ. Dete internet mo no adaman dete dito PLDT converge amin dito amin no. Oo. Dete among DJ bagasyo no mamin ano kayo matansyam DJ bagasyo no manu nga sa ako dete sa Siguro for no Idol Glenn ako nga maawatan pera da kita pero I think so. Observar ko madamama. Sa bagay kasi yung amin no talaga nga Naasawaan ka, ganda na pamilya. Ada pa pamilyado diba? mga tao. Ngam no DJ si ka nga tao DJ pamilyado nga tao sa mamartek lang. Ay awan si pa ng pagtulong talaga, di ba? Agawid ka ininom mo. Yung Idol Glenn, what if di ba naka-budget aminin? Kasi nung i-revisor man nukwan, nukas bilang man adati biglaan nga usarem or emergency. Dito yung amin ibagbaga tayo di na pag nakuntar mo amin DJ kasi yan na no kuma 15,000 di kwartam. For example, 15,000 DJ binulan mo. Kasi nakuntar mo ko 10,000 iso amin DJ. Ilaksid mo DJ yun. Sa DJ ibagbaga ng emergency fund. Mangikabil ka ti emergency fund mo nga buffer mo mga 2,000 or 1,000 depende ka DJ. Or at least maninayunan. Isot inainayon mo ka DJ. Sa DJ kapilitan ka 3,000. DJ lati balunam. Sa 50 inal daw. Well, kasi di kinarigat ti kwa apo ngam no dete kuma itatangar ti pampamayan tayo DJ haan laeng nga masapul nga DJ work mo laeng ti pagalam ti kwarta mo masapul nga ag diskartekan aglapo kat na TikTok kada. Ayun. Ay, ato din nagka-vlogging ka. Okay. Hello. Nalpas tinasarenon apong Glenn Batoyong Sino ni na kay Tony? Sir Tony T. Casimiro. Sulak pa. Ay mo lang kay Tony. Tony T. Ay, Tony C. Ni Tony C. Nila kay Tony kami, nagkita kami tayo. Ay, di Alman. I-shout out nagtuman. Siyempre, sinumutiha nga makalagip kung ka apo to nigat na sareno.
No, natin nila kay RJ. Piñera. Wala ka. Agpapada kami amin. Oo. Kadaruli. Na triple quadro. May libot kayo. Laki ito ni. Shoutout Kenga. Hello, Kenga, Sir Tony Casimiro. Awan utang ko Kenga. Ay, hello pa ka rin. Anak kam Sir Tony ni kanay ko makita niya Toyota ni Julius Tagaban. Ayan. Hello Kenga, Julius manipod ng Toyota. And Sir Mike Rementilla manipod Toyota Manila Bighorn. Ayan. Okay, so DJ, so doon nung nakakwakan, ituloy na DJ pinagkukwatan, pinagbudgetan. Oo, next. Hanga DJ, agproblema kan to no Wala end ya. of the month nga. Ni ape awang porta ko. Awang pagbakit ko. Tat di mo magayam na iset aside DJ kaya mo mabayaran. Ta siyempre Puro luho ka, puro ka Starbucks. sa na no, naka-stop. sa kanayo na kangayawan ni Lores nga pa. Ang kape ko lang. Okay, kasi kaldo. Right. Another one is mag-ipon ng kahit maliit lang. DJ everyday Well, mangiset aside ka 20, 50. Oh. Mabalin DJ. Ikabil mo hanga masapol nga ada iti anya DJ dete alcanzar Not necessarily, you just put it on a jar or something nga or something nga basta makakit kita nga kwa mo pa kay dulinam nga awong mga lang. Apalakbot ka na gito. Kastos ka. At Tapos at the end of the year? Among DJ at the bariam ko ma DJ Well, at the end of the day ado pwede barya bulsam. Ikabin mo lang ti jar. jar. Tapos DJ yes. Can Idol Glenn, apalakbot na dumasika ang paiso. Dati at the end of the year, dati bulchakan dan, dati galon nga napunot baryakan dati kwarta. Nagmayat-met yung sika. Ay, gusto na kayo makipagpidot. When ngayon mampuyo, hanyo nga ikan ti papel di kita ibil saan mo nga ikikan mo na Ay, yan. apay. Medyo pano kwa anya day Agnisit? hang agnisit ay agkas la grupo marupok tay kwa tay hang ngamin among ngamin DJ alkansya they are not designed for bills. They are designed for coins. I think kamayatan is gumatang ka vault. I mean, dati vault lang. Dahil masusian. Adot magatang ka kasudyahan. Ato tatan. Kaya Idol Glenn, mainag pa iti dayta. Akit, haan kayo po dati modern nga mintatan dati kawayan nga dati tugaw ada na buya inanay dati madingat talaga diba? Kasi sa digi sa pala sa ngarimon sa digi dinaanay apo pakawana haan yung sunsunutan ti kasi jay kability ko kasi aglalo no dati alkansyam ko kayo ay apo ka anayon na anayon din apo nagsagdi sa galing magasot para sa garimo so dati may kapat nga ibaga na dahil yung pagkakitan tayo maglaan ng emergency fund target kahit 3 to 6 months lang dahil yung gagastusin mo at a question to Idol Glenn tika di insurance ket needs or want. Actually para kanyak it is needs no daduma ay kanyak no lucky di adapay budget mo or what nga pang so it's for extra it's for needed ay wen ngam na daytay kung awan kan ikwan pa lang iset aside mo pa lang tahan mo pa lang nga nasisisitang tag baybayad ka ti awang ngam daytay gatang mo ti bagas igatang mo ti kuryente para kanyak it is a need din dito pero para ka digijay medyo nakalunglung awon haang nga digijay marigrigatan pa lang hindi ka pa lang makakwa haang mo pa lang nga panunutan digijay ngam no kas pagarigan may kang katityan sa nga may kang dakati basit lang dito yung insurance no haang nga kasi kadakilan na for example napadasam ka dito na panita lulier kada kuan ada DJ bagada no ko nga sir at ang amin dito insurance may worth 25 pesos lang adan maalam di kasto pero within that month lang pwede yung mga ganon grab that opportunity kasi nadamang pasama mo kadeta nga bulan at least covered DJ may kanda kati mga 5,000 or 10,000 yata pag nadisgrasya ka or something like that so napintas mo DJ aglalo no DJ mapano ko madigiti pawn shops kada ko ada ikanda kati insurance nga worth 25 pesos lang or worth 30 pesos at lang least meron at least meron for that month yes at least meron no so grab that so kasi something sayang naman so yun lang naman and tapos ano pa iwasan din ang mga
ay mag-invest sa skills pala. Skills. Alam niyo yung skills niyo, kung talagang magaling ka sa baking, edi magluto for ka. it, Magluto diba? ka, agila kung online kasi nalain ka magaya mga agwa. No, for example, nalain ka nga graphics, video edit. Oh my God, Oh my God, dito yung IFM. Kadwa ka. Ay, sinuro. Nanaling ka nga sa audita nga pangwarwar May katuyan, ta surwanda ka. Ata sayang takatay mo. Sayang takatay mo. Yes, like that. Invest on skills kasi detay no kahit mo iba graphics ko naman idol Glenn niya. What if agana ka? What if you put up a business? For example, nali ka graphics. Eh di magpatayo ka ng printing shop for mugs, digitay crafts, digitay badbado, di ba? Yun nga lang kung for example, wala kang naman, wala kang budget for that. Just go to ada kami digijay kung kunada nga makikwa digijay micro ko nga mabaling ka nga itatagaya mo na digitay online nga DJ si katimang design DJ alaan da DJ i-upload mo lang DJ ko surunak mo surunak mo ada ka kasjayen ada ka kasjay nga ko nga for itatano di yung pala mo digijay nga kwayo umay kay pala dito no diba ang susuro ka lang diba tas suruan na ka na apong grade editing suruan ka mo news writing and reporting may ganon so lahat naman for example DJ nalaing ka nga di kami agda-drone mo or what di invest nga pag-ayaw mo kat nalaing ka gayam inka ag-drone inka agpasurag da magkaka DJ ma'am kayat mo ka di nga napimpinas by DJ wedding kwa madaba kwadro kwa nalaka lang yung mga worth padasan da dagi da dumako worth 5,000 rate na depende nang inda data ngam no nga ngam no as in nga newbie ka nga pagsursurwa grabum DJ kalakaan DJ ibagam latang ma'am anya kad bati kaya ma'am anya kad bati kaya yung nga maikwan no kaya yung kasi ibagada ka babaan 3 ibagada nga 3 or ibababada nga just grab it kasi sayang naman kasi la pagsursurwam haang nga DJ hang kamot kay nga professional mga professional pagsursurwam bula kasi lang ron di barok di na Japan idi inayaban di ka klase na nga taga inyo kada di ka klase na idi elementary ka na school na manong rote ko ami di na amo di bagan at nalaing nga iso nang 500 ko pauna yan nagkudkud ka no pwede kita taga inyo nga apo na yung brother ko ini kan na wala ang 5,000 sa talaga when kasi so something na everything that you have nga kwa actually and if you have the resources so for example kanyak hakumot lang sa usad drone ko natrakang angin ng angin make the best out of it when di DJ awanti ko na mabalin yung iparenta actually idol Glenn ako kuna da kanyak da rebito iparent mo kuna da kanyak di ko mo deta natipag deta camera itipag video which is mayat di ba kasi kabigatan mo pelang tipo nag-report tayo pero DJ lang laptop talaga nga pag-editan. Gamay ngamin apo laptop nga pag-editan. Dahil apong gulin iso that professional ka na kita. Ken kada Rebito. Shout out to Rebito. Aging ka camera man ladeta kung naling editor din. So pa aging kukunaka. Hello kay ka Ma'am Elvesa Villanueva. Mani po the Oregon USA. Hello Idol Glenn and Idol Lawrence. Hello ma'am. Ito rin DJ may isang dos. Iwasan ang mangutang kung hindi kailangan. Yes. Naglalo ka di agi of offer loan kada credit card. Ito mang kulkul din kanya. Dati Idol Glenn natin game mananaing natin nga senaryo. Hindi ka naman. Nagkikita kang magbabasyenta Dakala Mall or dito SM Rakatan. Di ata kami dyan sa ground floor, di ba? Dati agi po offer dyan naka-blow. Kulding. Daklarot ka yata. Munang, nakapanunod activation ka. Sir, magana ng credit card yung banana. Meron ka ng credit? Ay, opo, meron. Lahat na po ata ng bangko, meron akong card. Nasaan po? Nasaan po? Nasa bahay. Ngam ko na ano po yung mga card nyo, sir? Tapos ipakita na. Ipakita nga dyan ID na. Ano yung card? Ay, may bank na lang yung wala sa akin. Anyway, anyway, that's the kasi di tayo amo yung di kito kwalitatan, di kito salesman ka daw, naglalaing ti sales stock dan. Ang lalalo na kita
online nga sales agent ti especially TikTok. especially DJ ko kati loan apps ita cellphone nyo di tala kung kuna po naglalaing da nga recruit di kita and amo ay pong Glenn ada mo gayam de is issue da nga kadal daw kat mapanda ka tawagan imbag laingin tanak na iskaw ka rin dyan ang tilang nakamutulak dati balot yan na TikTok. Which is naiwasan ka talaga. Apo, dete iwas-iwasan nyo. Namayat ti umutang, no dete kwa siguro, pag business mo or what, no talagang ikaw mo, kadakil ti utang mo, tapno magaling nga talaga. Isugal deta. Talaga. Ken, awan ti pagbayad mo ti kwa, inaldaw mo, sa kayo mo, ay, apo, dakil. Ken naman yung Idol Glenn, haan nyo apo nga pagbaybayad ti utang babaen ti utang. Daya ti Maldi. Daya. Kasano ko nga makaroon ka natang cycle. Ang utang ka tapos makabayad ka utang. Paunay meten ng arigrigat iti panawen Pilipinas kong mahal. Pilipinas. Daya yun sa nalpasan. Ay, hello kay ka, Ma'am Clarita Tangonan, Marites Tolentino Liana, Daisy Juan, Manuel Kulanay, Tristan Wyatt. Hello Manuel. Ay, Manning. Nagbibaya ka na ni Manning. Tristan Wyatt Gulay, Delia Coloma, Manipod, California, USA. Hello, ma'am. Kenny, Sir Tony Casimiro. Sir Tony. Di ko. Sa bagay ni Sir Tony ba? Nailibot ka kanu. Kaya kasama mga idol, hello mapagayam kani Ate Marjorie Sabio, Manipod Hawaii. Ay, dati ito yung kalding na ganaken. Talon. Thank you. Ay, nagmay tatalon Oo. Amang inawan ako yung IFM ini kandakti doang kalding nga babae. So meron akong 3 kalding ngayon. Yun na. Amo yung kanya kat nanumuak lang naman nalon, mga idol. Amo yun, di kitang taltalon, isut ni babaknan. Kitam nila kay Tony, ada di bunga tsendana, di tagtaltalon ka. Ano ka doon? Hindi na ka maman makichendan. Kuhanan, di ka mo no, apalat tamot. Siguro, at di ka din magatang, di ka pagariwan kung bagyo vegetables. Lapu-lapu. Dingras vegetable mo lang yan. Dingras gaya. Mga idol, matan dito naman bating oras na dito ay topiko, padaanan nyo. Dagiti ka puros, kaya bumarbara damdamag. Agen nakagabot. Kaburburas. Anapay. Kagabot. Kasukdal. Kasukdal. Daamin sa tan. Ngayon mga idol, ang Diyos unay tagin na kami iti panangan tabayo, padaanan into no oras ang alas 6 ay alas 6 pegat din mga idol 6:02 dahil iti damdamag Manipod iti Ilocos Norte.